Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw inilabas ng Department of Education through DepEd Memorandum ang result ng National Assessment for School Heads, or ito yung formerly na NQuES or National Qualifying Examination for School Heads or Principals Exam. Tingnan ho natin sino-sino ba yung mga nag-top at saka sino-sino ba yung mga qualified to be principal. So, tingnan nyo kung yung mga kakilala ninyo o yung mga principals ninyo, mga school heads ninyo, ay nakapasa sa exam na ito. Tingnan natin. So, tingnan natin dito. So, this is for National Capital Region. Ito yung mga top performers, regional top performers, batch 1 ho ito. Okay, that's for the National Capital Region. Tingnan nyo na lang kung andyan yung mga school head ninyo or yung mga nag-take, mga kaibigan yung take na kanilang NASH. Ito, this is for the Cordillera Administrative Region or CAR. Okay. Ayan. Then, hanggang ano tayo? This is for Cordillera again. Dami sa Cordillera, ano? Then, Region 1. Okay. Then, still Region 1. Okay. Ilocos. Then, Region 2, Cagayan Valley. Okay. Then, Region 3, Central Luzon. Region 4A, Calabarzon. Or Region 4A pa din. This is still Calabarzon. Then, Region 4A, Mimaropa Region. Region 5, Bicol. Region 5, Region 6, Western Visayas. Then Region 7, Central Visayas. Okay, that's still Central Visayas. Then Region 8, Eastern Visayas. Then Region 8, Region 9, Zamboanga Peninsula. Okay, madami din. Region 10, Northern Mindanao. Okay. Then Region 11, Davao Region. Then Region 12, Sorsogen. Caraga Region. That's all. So, if you want a copy of this, just download na lang doon sa link na nasa description ng video. Congratulations sa mga nakapasa doon sa National Assessment for School Heads Batch 1 for Fiscal Year 2025. Magandang araw sa lahat.